At ito yung higanting ito'y man kagubay ni. Kabuka sa timbang ito hanap. Tahiri taong bangko. Ay! Ay, ginoo, kaloo. Kung magyaw-yaw ko nga ako rang usa. Ikaw bitaw, makahimo man kapag warat-warat nga ikaw ra. Naglagot ko sa ganting ito'y. Ano sa'yo ganting ito'y? At tubay mong uyab, nga ang lawas mo ragpison. Si Sir Marco ba ang buti may pasabot? Doon ako madahilain, nawakman. Siya'y nakagubay ning bangko. Anong yung ginapasangin na si Sir Marco? Baya! No taon! Laban niya tao sa iyang uyab taon! Oy, Kukoy. Ayaw pa takag tabi di ha? Dili na magkita may uyab ng Sir Marco. Dili pa. Kung di mo uyab, ha? Ikong santo ni mo tawhana. Imong bugasan, imong sugar daddy. Hilam di ha? Gahal-hal ka lang da? Gahal-hal. Ay, ako pa ni mo, no? Di ka mo lakaw, mo istar ka sa inyo. Puyos ba, oy? Ay kong pugni. Ayaw pang hilabot kung malakak ko. Oy, wa ko magbuot ni mo, wa ko manghilabot ni mo. Wa ko magbuot og asa kang ispidnuha. Igo ra ko mitambag. Nga puyo ros bae, ha? Kay doon ay bisita nga moabot. Muanis by Windel, uban sa iyang inahan, kay makigsulti ni mama o papa ni mo bahin sa kasal nila na Rosas. Da, wa ko'y labot nila eh. Bahala lang silang kinabuhi. Lubot yun yung gumuluhi. Para sa mulakaw ka, oy! Kay bisiton ko mo tanaw sa mong dagway! Maya! Ha, tumasugol tayo, oy! Ay! Ayos bangko! Ayos sa bangko!